Ako'y tutula, mahabang mahaba. Ako'y uupo, tapos na po. Mayat? Ay na, ampay madam, takastaman ti, itsura, umaw na pagkastaman ti suot maun, papanamanan, madam. Ako'y pupunta sa paaralan. Ay na, taga-Tagalog ka ba? Pupunta sa paralan, napahinga ti apa mo ramiding dyan, paralan na. Ala, ako'y pupunta sa paaralan dahil ako'y naimbitahan bilang isang panauhing pandangal sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika ngayong araw. Ay na, panauhing pandangal? Sika? Panauhing pandangal ka? Ay na, pag taga-Tagalog ka ba? Ay na, talaan naman na. Siyempre, kailangang magtagalog dahil Buwan ng Wika nga. Di ba nga ang sabi ni Dr. Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal ng sariling wika ay higit pa sa malansang isda. Ay na, Kaya ang lansa mo eh. ay na, talaan naman. Ay, teka lang. Iso nga mabati ka ti balay. Agdalos ka, aglaba ka, dalos sam JCR, kirkiram nga nalaing. Agluto ka ti naiimas. Tapos kita MG ubing laglagi pa naiimas ti ilutom kasigurado pag ako'y uuwi, ako'y sobrang gutom. Ay na, talaga? Sa timbaw mau? Sige, tayo na kon. Ay na, agtal ka man, dito'y ka man. Awanti po ang panaw. Kaya Ay, lang nga bakit? ipalagip kanyam. Sikati katulong mi ditoy. Sikati yaya, dajay anak me. Ay anak tao jibibe. Ay na, anak man. Buwan ng wika. Ay na, tasika ti panauhing pandangal. Talna naman. Awan iti anak mo dyan ti iskwilaan. Tapno si kati arlain da nga panauhing pandangal. At talna ka man. Ay naputan na ipalagip ko lang kanya. Baak ka. Awan ti asawam. Awan ti anak mo. So talna naman. Si kakiti di ba ba nagtrabaho? Ay ikan ka. Kakitaan dyan lagam. Ay na. Sakiti ti ibang mo. Ay na dati ka katulungan. Welcome sa tutorial kung paano makaakit ng pera para yumaman ka. Unang first step, kumuha ng kandila. Ikalawa, sindihan ng kandila. Mas mainam na gawin ito gamit ang posporo. Ngunit kung ginamit ang lighter, huwag nang patayin ang kandila. Kung pinatay ang kandila, huwag nang sindihan muli. Kundi kakaroon ng kabaligtarang epekto. Mamalasin ka habang buhay.